Hi guys! Welcome back again to my channel and welcome back to my adventure. At kung bago ka sa channel ko, please don't forget to press the subscribe button para ma-notify ka in any future vlog ko. So guys, for today is nagkalkal ako ng mga gamit ko dito sa kwarto ko at may napansin ako na hindi ko pa na-unbox na binili ko before. So ito yung guys. So mag-unbox tayo ngayon ng diecast aircraft model ng Airbus 350 at ng Airbus 380. So before anything else guys, I just wanted to shout out sa lahat ng 380 subscriber ko dito sa YouTube. And thank you so much for subscribing to my channel. So without further ado, let's start opening the boxes. So nandito na sila sa tabi ko. Isang 380 aircraft. Isang I believe this is A350 aircraft. So unahin natin yung 380 guys, kung ano pa yung nasa loob nito, ha? So ayan siya. So dito na tayo sa pangalawang box guys. So that will be all guys. Alam ko maraming diecast aircraft enthusiast na nagko-collect ng mga aircraft, same like me. So I just started recently lang din.